Naman to. Nakalutong po. Yan. Yan o. Grabe. Sausaw natin. Wow. Hello mga kumigel! Yan, so, Wow. meron po tayo ngayong crispy ulo ng baboy at kinote po natin yan ng garlic. At meron tayong, Mang Tomas and Chili Mansi. at may kanin din po tayo dito sa likod. Ito po, nilagyan po natin ng garlic para males yung cholesterol. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Mama, maraming salamat po sa pagkain na binigyan niyo po sa ano na ito. Sana po, mapagaling po lahat may sakit. Amen. Yan, so hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Yan. Ayan. Yan. Tingin mo yan. Wow. Yan, baba po muna natin. Ba tayo dito? Grabe, oh. Umuusok pa. Yan. Unang subo po. Kita. Naman to. Nakalutong po. Ibaba na natin to. Para makita si Bansa. So, meron tayo ditong bawang. Ito ang kamato sa ulat. Ito, kanin. Thank you pa. Di kasi kita si Rishan eh. Ika. Yan, kain na. Ito po. Ang kanin. Sausaw natin sa Toy Mansi. Wow. Oh, dito naman sa Mang Tomas. Wow. Sarap. Kunin natin ng mga kanin. Thank you. Sarap ng garlic eh. Garlic. Compliment sobra. Tapos kunin natin tong, ito, tenga, Rishan. Tingnan. Iyan. Di ba gusto mo yan? Mainit. Hello? Talaga ba? Rishan! Isaw-saw natin sa toyo mansi. Sabi ko, ha? Ang sarap. Ito mga bawang, oh. Ito mo. Ito bawang. Parang ano po, nagme-melt yung bawang. Parang butter. Ano po ito eh? Pinirito. Ang butter, no? Wow. Ang sarap siya sa Mang Tomas. Kain po. Kain pa. Ano? Samgyup. Lettuce. Yan ang laman, no? Mm. Laman. Ano siya, no? Thank you po. Mainit eh. Yan, no? Grabe. Sausaw natin. Wow. Wow.
Mainit, mainit. Ha? Mm. Sarap. Init niya pa. Malutong. Oh. Yan. Wow. Mm. Sarap po. Garlic. Pang ano, panglaban din sa mga tabako. Cholesterol. Ano? Bababa ng cholesterol. Cholesterol. Yung accent. Hmm? Ganda ng accent. British. Oh. Tingnan. No. Wow! Sabay tayo. Cheers! Ching. Sarap. Lettuce. Yan o. Mabalat. Kuha po kayo. Wow. Sarap nung may ano po. Kinote ng garlic na ano, pinirito. Yung garlic. Bro. No, tanggalin natin. Yan. Kaya mo? Gawin mo lang, oh. Ayun. Yan. Ayan. Kapag siya nabaya. Gusto niyo yung ano natin? Yan. Kutsara. Para makuha natin yung mga laman. Yan na, usok pa. Yan po, oh. Oh, look at that. Thank you po. Wow! Mainit, mainit. Lulutong pa rin, no? Mamantika. Oh. Bagay din pala siya sa ano. Toyo mansipo. Ito. Oh. Pakalambot to. Juicy.
Kain po mga kawigel. Ay, minit. Yan o. Wow. Harap. Oh. Kulang po kayo. Mga taba-taba. Yan. Init. Sarap ba? Apo. Siyempre. Temper. Ang balat. Kunin natin itong mga kamatis tsaka yung pipino. Yan. Isang subuan lang to. Oh no. Oh no. Yan na. Wow. Tubig, tubig. Ito ko nalalay. Yun. Oh. Oh, thank you. Ang bait naman ng ate. Siyempre ako pa. I'm a good Sister. sister. Wow. Kumakuha. Yan. Oh. Pari siya na. Sabi. Ito. Gusto mo ba to? Wow. Balat yan eh. Ikaw wala. Ito, meron ako. Grabe yan. Happy. Happy kiddo. Masarap yung mga ganito kapag may mga gulay tayo. Nga. Pipino, kamatis, lettuce. Bagay siya. Kunin natin to. Kita mo ba? Grabe. Yeah. Oh, yan. Yun, simot lang natin yan. Paubos na. Ano pa ba? Ito? Mapap. Mapap. Ito. Yan, sige, kunin mo. Sarap ng mga kawigin. Ano, halos wala na. Ito na lang snout. Ah, ito. Ito ko makuha. Yan. Hirap niyang kunin. Simutin pa natin yan. Yan. Init. Wow. Maya-maya po mag-shoutout na si nanay. Sarap.
Try natin. Ayun ulit. Para makita nila. Wala na. Wow, diba? Hindi natin matayo maayos. Wow. Ang sarap naman yan! Sige, ganyan na. Sige, higa mo na. Ay, Yeah, ano? para... Yan. Yan, para kita ang fest ng ating mga nagmumukbang. Sarap ba? Opo. Parang gusto niya na simutin hanggang dito, ah. Yan. Simulan na po natin ating shoutout. Hello po kay Ate Jackie Galarosa. Hello po, kamusta po? Opo. Shoutout po kay Anita Murphy, kay Ate Che and Kuya Jojo, Chris Clang Vlogs, Noli Banting, Blinkers Blink, Victoria Gonzalez, thank you so much po. Evelyn Dichosa, ingat po palagi. Hello po. Gabriel Hico, Marian Angelo Bulata, Clyde Ivar, thank you so much po kina Cassandra Charlotte Apaksible, Carl Chuatico, Queen Anne, Candy Albator, Gili, yan, thank you so much po. Angela James Luwaton, Julio Doms, Mercy Domingo, Manfred and Wenceslas Stats ng Austria, hello po. Richelle Kagurangan, Mila Romero, Alan Supan from Chicago, Sofia Nicole Digal, hello po kay Nico Rosalinda de la Cruz, Nira Ocampo ng San Diego, California, Joanne Evangelista, Pepilo, shoutout po, Roxanne Lucnod, ingat po palagi, Losa Calderon, Family Aga, Family Hello po. Rojas, Kyler Adam David Pineda, shoutout Jennifer David, Jessica David, and Joanne David, Hello po. Porganan. Angeline Brown Sarvalios and family ng Mohon, Pila Laguna, Baby Dayan, Abuta ng Pampanga, Sandra Otares, Jemina Tuiza, J. Ann Bulacan, hello po. AD, thank you so much po. And kay Corazon S. Cruz and Maria Hello po. Coro, hello po. Hi, Hello po. hello. Yan, ang last bite mo. Yeah. Sarap. Ging, yum. Yun po. Natapos naman po ang ating masarap na mukbang. Maraming salamat po sa Diyos. At maraming salamat din po sa inyo mga kawigil. At hanggang sa muli, kaya bigla lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.